Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ang tanong ng mga kapatiran natin ay uh, pinahihintulutan ba o obligado ba sa isang biyahero ang pagsasagawa ng salat al Alam natin na ang biyahero ay uh, uh, pinahihintulutan sa kanya na pagsamahin ang dalawang sala sa araw at dalawang sala sa gabi. Halimbawa, ang maghrib kasama ng o ang, ang duhur kasama ng asar at ang maghrib kasama ng isya. So ngayon, uh, habag at pinahintulutan din sa kanya na ipagpaliban ang pag uh, sa dalawang sala. Halimbawa, pwede niyang isala ang duhur sa oras na po ng asar. Pwede niyang isala ang maghrib sa oras na po ng isya. So ngayon, ang tanong dito, obligado ba sa kanya ang Salatu al o hindi po obligado sa kanya ang Salatu al-Jum'ah? Kasi alam natin, minsan nakita kami sa paglalakbay namin na, na Salatu al-Jum'ah tapos hindi po kami nagsagawa ng sala. Na, kasama pa kami sa nautusan na kailangan mag-Jum'ah kami. So ang biyahero po ay hindi po naobligahan ng Salatu al-Jum'ah. Ito po ay napagkasunduan din po ng ating mga ulama. Si Ibn Hubayrah, Uh, rahimahullah sabinya ittifaqu ala an al-jum'ah la tajibu ala sabin wala 'abdin wala musafirin wala imra'. Ah. So ang uh, ang uh, ang mga ulama ay nagkasundo na ang Jumaa ay hindi obligado sa bata, sa alipin at sa biyahero at sa babae. Ganun din ang sinabi ni Ibn Abdul Barrah may Allah. Sabinya laysa ala musafirin Juma'ah. So uh, fa izma'u la khilafa fihi. Nabanggit niya sa kitab na Al-Istidkar na si Ibn Abdul Bar sabinya na walang Juma Jumaa ang biyahero hindi obligado sa isang biyahero ang pagsasagawa ng Salatul Jumaa. Eksibihin, pwede siyang hindi magsagawa ng Salatul Jumaa sa oras ng Juma. Halimbawa na siya sa kaniyang paglalakbay napadaan siya sa lugar na nagsasagawa ng Salatul Juma. Kailangan ba niyang tumigil doon at uh, umaten sa Juma? Hindi po siya na obligahan dahil pwede sa kanya na isagawa niya 'yun, pwede rin sa kanya na magsasagawa siya ng duhur sa oras na po ng asar kasi option niya na pagpilian niya kung magsasala siya ng duhur ay niya agad yung asar o kaya ay sa duhur sa asar na siya magsasala sa oras ng asar isasama niya ang duhur din isunod niya yung asar so option niya yon ibig sabihin hindi obligado sa kanya ang juma at ito po ay napagkasunduan na po ng mga ulama ang tanong lang dito kung sakali na magsasagawa siya ng jumaa o napadaan siya sa isang lugar tapos magsagawa siya ng salat ng juma ang tanong dito uh, isusunod ba niya o pwede ba niyang isama ang asar so, ang pananaw po ng karamihan sa ulama, hindi tanggap yan hindi tanggap na pagkatapos ng Juma isusunod niya yung asar kasabi nila walang dalil at kung mabigat pa ng katibayan niya sa panahon ng propeta s.a.w. malakas ang ulan na dapat sana ay pwedeng pagsabayin at nangyari sa panahon ng propeta s.a.w. na malakas ang ulan uh, pinagsama niya ang sala, dalawang sala isa eh, sa panahon niya, ng, araw ng Jumaa, malakas ang ulan, hindi niya pinagsama ang Jumaa at ang Asar. So, ibig sabihin mga kapatid, sa paglalakbay, hindi din po nangyari ang Propeta Salasalam ay nagsagawa siya ng Salatul Jumaa habang siya ay nasa paglalakbay. So, pangkalahatan, ang ilan sa mga ulama sabi nila, pagkatapos ng duho o ng Jumaa, pwede mong isunod agad yung, yung Asar. So, dito, siyempre nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama at ang pinakamainam, pinakamainam, pagkatapos ng Juma'a ay kahit wag na pong isama ang, ang asar at sa sino man na isasama niya ang asar basta oras na po ng duhur kasi ang ilan sa mga ulama pwede sa kanila ang Juma'a kahit hindi pa po oras ng, ng duhur katulad ng, ng Hanabila so, pero kung oras na po ng duhur yung oras ng Juma'a pagkatapos magsala ay susunod niya yung yung asar ay wala pong problema ayon sa pananaw ng ilan sa mga ulama pero ang pag-iwas dito kung magsasala ka ng Juma'a sa paglalakbay ay okay lang pero huwag mo nang isunod ang asar. Yan lang po ay dagdag na kaalaman sa mga kapatiran natin. Inuulit ko po na hindi po obligado ang Juma'a sa isang biyahero kundi pinahintulutan lang sa kanyang umatin pero hindi obligado sa kanya. Pwede siyang magsala na lang ng luhur pagdating na lang po ng asar. Yan lang po kunting kaalaman. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. rahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.